نداء الإسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أذل بالموت رقاب الجبابرة، والحمد لله الذي أنهى بالموت آمال القياسرة، فنقلهم بالموت من القصور إلى القبور، ومن ضياء المهود إلى ظلمة اللحود، ومن ملاعبة النساء والغلمان إلى مقاسات الهوام والديدان، ومن التنعم في الطعام والشراب إلى التمرغ في الوحل والتراب. اللهم إنا نبرأ من الثقة إلا بك، ومن الأمل إلا فيك، ومن التسليم إلا لك، ومن التفويض إلا إليك، ومن التوكل إلا عليك، ومن الرجاء إلا لما في يديك الكريمتين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الواحد الذي لا ضد له، وهو الصمد الذي لا منازع له، وهو الغني الذي لا حاجة له، وهو القوي الذي لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو جبار السماوات والأرض، لا راد لحكمه ولا معقب لأمره. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد الذي اصطفاه لإقامة هذا الدين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon ng sanlibutan. Tayo ay nagpapasalamat at dumadakila sa Allah subhanahu wa ta'ala na siyang sa pamamagitan ng kamatayan ay ibinaba niya ang mga nagmamataas. At tayo ay nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala na siya ang pumigil sa pangarap ng maraming mga kilalang tao sa pamamagitan ng kamatayan, at inilipat ang kanilang buhay mula sa buhay sa mga palasyo pagkatapos ng kamatayan ang matagpuan nila ang kanilang mga libingan, at mula sa pagiging mapaglaro sa kanilang mga kababaihan at mga anak tungo sa pakikitungo at pagsama sa kanilang mga patutunguhang kadiliman at mga uod sa kanilang mga libingan, at sa pamamagitan ng kanilang pagpapakasarap sa kanilang mga kinakain at kanilang mga iniinom dito sa mundo tungo sa pagyapos o pagyakap sa kanila ng libingan na punong-puno ng lupa at punong-puno ng pasakit. Allahumma, o Allah, tunay na binibigyan namin. O Allah, kami ay humihingi sa iyo ng kapatawaran sa mga bagay na hindi namin inaasahan at mga bagay na hindi namin ginagawa, na ito ay naway maging malinis lamang para sa iyo ang aming mga gawain at ang aming mga pananalita. O Allah, naway gawin mo na ang aming pag-asa ay mula sa iyo lamang. O Allah, naway sa iyo lamang kami humingi ng tulong at iasa namin sa inyo ang aming mga pangangailangan. O Allah, gawin mo kaming kasama sa mga mutawakkilun, o yung lubos na umaasa, walang iba kundi sa iyo lamang. O Allah, ako'y sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin liban lamang sa iyo, na walang katambal at walang katulad. Ang Allah na nag-iisa, na walang susunod pagkatapos sa Kanya. Ang Allah, o ikaw na as-samad, na walang pangangailangan, o ang kumpleto na walang makakatalo at walang makahihigit sa iyo. O Allah, na ikaw ang gani, o ang mayaman, na walang pangangailangan na manggagaling sa iyo. Ibig sabihin ay wala kang pangangailangan sa amin at tunay na kami ang nangangailangan sa iyo. Ang mataas, ang malakas, na walang bagay na hindi niya makakaya sa kalangitan, sa kalupaan at sa lahat ng sitwasyon. O Allah, walang makapipigil sa iyong mga hukom.
o sa iyong mga naisin para sa amin at walang makapipigil sa lahat ng bagay na iyong naisin. Naway ang kapayapaan, pagpapala at habag ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa kanyang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya, mga kasamahan at sa lahat ng mga taong tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. So pagkatapos nating magpasalamat at dumakila sa Allah at pagkatapos nating magsalawat kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binabati natin ng pangdaigdigang pagbati ng mga mananampalataya ang bawat isa sa pamamagitan ng Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So sa gabing ito ay tayo ay magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Damhin natin ang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin bilang mga mananampalataya sapagkat naisagawa natin ang mga obligado, lalong-lalo na sa mga nakapagsagawa ng Salatul Maghrib. Pasalamatan natin ng Allah na siyang nagbigay ng dahilan at siya ang nagpahintulot sa atin upang maisagawa natin ang ating pagdarasal at ang ating pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga magulang, mga kapatid sa pananampalataya, bilang isang mananampalatayang Muslim, sa gabing ito ay tatalakayin natin ang paksa na pinamagatang paano tayo magiging matatag sa mga oras ng pagsubok. Paano nga ba tayo magiging matatag sa oras ng pagsubok? Tingnan natin ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa Quran. Sabi niya mula sa Quran, Alif Lam Mim, ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Bago natin talakayin kung papaano ang pagpapatatag ng ating mga sarili sa panahon ng pagsubok, nais ko lamang o nais nating ipabatid na ang pagsubok, ito ay dapat tanggapin ng bawat mananampalataya. Ito ay dapat malaman ng bawat isa sa atin na ito ay nangyayari at hindi ito katahang isip lamang o hindi ito gawa-gawa lamang. Sapagkat sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala mismo mula sa Quran, sabi niya, sa pinakamalapit na kahulugan, Alif Lam Mim, mga letra ng Allah subhanahu wa ta'ala ang nakakaalam ayon sa pagpapaliwanag ng mga mufassirun. Ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Inaakala ba ng mga tao na sila ay iiwanan ng Allah subhanahu wa ta'ala kapag sinabi nila na sila ay mga mananampalataya na? Kapag sinabi ng bawat isa sa atin na tayo ay Muslim na, akala ba natin na tayo ay pababayaan lamang ng Allah ng basta-basta? Sinabi ng Allah, وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Tunay na sinubok ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga nauna sa atin, nang sa gayon ay malaman ng Allah subhanahu wa ta'ala kung sino ang tunay na nagsasabi ng katotohanan sa kanyang pananampalataya. Upang malaman ng Allah subhanahu wa ta'ala ang sumusunod sa kanyang pagsasabi ng La ilaha illallah. Upang makilala ng Allah subhanahu wa ta'ala ang nagtataguyod sa katangian ng Allah subhanahu wa ta'ala o kadakilaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sino ang nagtataguyod ng tauhid o kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bawat nilalang na nagsabi na siya ay naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, at upang makilala ng Allah subhanahu wa ta'ala, upang malaman ng Allah subhanahu wa ta'ala kung sino ang mga nagsisinungaling o sino ang mga hindi nagsasabi ng katotohanan sa tuwing sila ay nagsasabi ng La ilaha illallah o walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin liban lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang katotohanan, mga kapatid, mga magulang sa pananampalataya. Ang pagsubok ay ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala nang sa gayon ay tayo ay makilala ng lubos.
Tayo bilang mga mananampalataya, kinikilala natin, pinag-aaralan natin ng ang mga bagay na tungkol sa Allah subhanahu wa ta'ala, at mula dito ay ang kaalaman na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay kinikilala niya ang bawat mananampalataya. At ang pagkilalang ito ay lubos niyang makikita mula sa atin sa pamamagitan ng ating pagtanggap sa mga pagsubok na ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pinakamalapit na kahulugan nito, ang bawat mananampalataya ay sinusubok ng Allah subhanahu wa ta'ala depende sa kanyang pananampalataya. Allahu Akbar. At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Asyaddul bala al-anbiya thumma al-amsal fal-amsal. Ang pinakamatinding mga pagsubok ang kanilang naranasan o ang kanilang nadama dito sa mundo ay ang mga propeta, ang mga sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, at pagkatapos ay ang mga sumunod sa kanila. At pagkatapos ay ang mga sumunod sa kanila hanggang sa bumaba ang kanilang mga pagsubok habang sila ay lumalayo sa katangian, kaugalian at mga pagsunod sa mga propetang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza ahabba Allahu qauman ibtalahum." O kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, kapag minahal ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang alipin o ang isang grupo ng mga tao, ay binibigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga grupong ito ng pagsubok. Nang sa gayon ay malaman at makilala natin ng lubos ang Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanyang mga katangian. So bilang mga mananampalataya, kung alam natin, natunghayan natin mula sa aya, narinig natin mula sa mga hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang pagsubok na ito ay totoo, wajib, obligado sa atin bilang mga mananampalataya na ito ay tanggapin at ito ay paniwalaan na nanggaling mismo sa Allah subhanahu wa ta'ala. At bilang pagpapalubag loob sa atin ng bilang mga mananampalataya or pagpapagaan ng ating mga dalahin, sapagkat tunay na hindi pantay-pantay ang bawat tao. Mayroong mga tao na nakakayanan niya ang mga pagsubok na kanyang nararanasan. O meron din naman mga tao na halos unti-unti siyang nauupos na parang kandila, na yung apoy niya ay habang tumatagal nauubos yung kandilang yon hanggang sa mawala ang apoy o yung sindi ng kandila na yon. At mayroon din naman na sa kaunting pagsubok lamang ay kaagad-agad silang nawawala o kaagad-agad silang sumusuko. Afanallahu wa iyyakum. Naway iligtas tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ganitong sitwasyon, dun sa huling klase ng mananampalataya or ng tao na sinubok ng Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay natalo ng pagsubok na ito. Amin ya Allah. So ngayon, bilang mga Muslim, hindi lihim o hindi tago sa atin ang pagsubok na daladala ng COVID-19 o ng pandemic na ito na halos buong mundo ay nakaranas. Allahu Akbar, Subhanallah. COVID-19 na halos dahil dito ay hindi nagkasama-sama ang ilan sa mga mag-anak, hindi nakita-kita ang ilan sa mga magkakapatid na Muslim, hindi pinayagan na magbukas ang ilan sa mga masjid. At dahil din dito sa pandemic na ito ay halos hanggang ngayon, umabot na ng 1 taon na ang ating ilan sa mga madrasa o ang halos lahat sa mga ma'had na ating kinikilala sa lugar natin at sa ibang mga lugar ay hindi nabubuksan. Subhanallah. Ito ay pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala na hindi lamang tayo ang nakakaramdam, hindi lamang tayo ang nakadarama. So bilang mga mananampalataya, bilang mga Muslim, ay dapat natin itong pakitunguhan ng ayos. Dapat natin itong tanggapin. At papaano natin ito pakikitunguhan? Paano tayo magiging matatag sa mga oras na ito? So nagbigay ng ilan sa mga wasaya
Nagbigay ng 10 mga wasaya o tagubilin ang ilan sa mga scholar natin kung papaano natin haharapin ang mga pagsubok at ang mga suliraning ito sa oras ng mga crisis bilang mga tao o bilang mga mananampalataya. Binigyan ng mga ulama sa ating pananampalataya o nilagyan ng manhaj o pamamaraan espesyal sa mga individual kung papaano natin kakaharapin bilang mga mananampalataya ang mga azamat o ang mga crisis na ito na sadyang ito ay pinapangyari ng Allah subhanahu wa ta'ala nang sa gayon ay hindi tayo mabuhay na parang halos araw-araw ay iisa lamang ang ating ginagawa at kung minsan, subhanallah, mas mainam pa ang ilan sa mga hayop dahil mayroon silang paiba-ibang routine na ginagawa. Subhanallah. Kung minsan, kahit siya ay Muslim, mananampalataya, inaakala niya na ang pagsasala ito ay exercise lamang o ito ay ginagawa niya lamang nang sa gayon ay maisagawa niya ang inubliga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nawawala na sa kanya ang essence o nawawala na sa kanya ang pakiramdam kung bakit inubliga ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagdarasal. Kung bakit iniutos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pagdarasal o ang pagsasala. Anong sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol sa pagsasala? Kapag inuutusan niya si Bilal, sabi niya kay Bilal, "Ya Bilal, arihna bis-salah." Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tuwing inuutusan niya si Bilal na mag-adhan, tuwing sasapit ang oras ng pagdarasal o pagsasala, "O Bilal, papagpahingahin mo kami sa pamamagitan ng sala. Tumawag ka na ng pagsasala o pagdarasal." Ngayon, sa panahon ng pagsubok na ito, sa panahon ng pandemyang ito, naramdaman ba natin ang pagpapahinga kapag tayo ay nagsasala? Nararamdaman ba natin sa ating mga sarili ang pangangailangan ng tunay na pahinga ng ating mga katawan, ng ating mga isipan at ng ating mga puso? Tulad kung papaano ito pinaniwalaan at kung papaano ito tinanggap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilang mga Muslim, kung hindi natin ito nararamdaman, kinakailangan tayong magmuni-muni at kinakailangan nating pag-aralan ang ating mga sarili. Kinakailangan nating i-review ang bawat isa sa ating mga mananampalataya. Okay, mga magulang, mga kapatid, ang pagdarasal na ito ay isa sa mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala at dahil dito, ipinayo ng ilan sa mga scholar na bilang mga mananampalataya na kapag tayo ay dinatnan ng pagsubok, ano yung una nilang mga payo? Sabi nila, alal musab ay yastarji'a wa yasbir wa yahtasib lahdata wuqu'as sadama thumma yarkan ila Allah rajaan ay yukhlifa Allahu alayhi wa yu'awidahu an musab o kama qala al ulama. Sinabi ng ilan sa mga scholar kung papaano natin pakikitunguan una ang problema o ang suliranin ay dapat niyang i-review ang kanyang sarili. Dapat niyang pag-aralan ang kanyang sarili, ang bawat isa sa atin. Tingnan natin kung bakit ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang problemang ito sa atin. Kung bakit dumating ang ganitong suliranin sa buong mundo halos. Kung bakit ito ay nangyari sa panahon natin ngayon. At pagkatapos, ay huwag nating isisi ang mga bagay na ito sa mga taong nasa paligid lamang natin. Bagkus sa ating mga sarili tayo mag-focus. Huwag nating isisi sa ating mga pinuno, huwag nating isisi sa kung sino man na nasa paligid sa natin, bagkus ang ating mga sarili ang pagfokusan natin. Tulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wala ta'jaz. Unang-una sa lahat, kayo ay mag-focus sa mga bagay na makapagpapaunlad sa inyo, sa inyong mga sarili, sa inyong pamunuan, sa inyong pamayanan, at pagkatapos ay humingi kayo ng tulong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo
ay nararapat na humingi lamang ng tulong sa Allah subhanahu wa ta'ala, at kung hindi maibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang solusyon sa mga pagsubok na ito, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala ta'jaz, at huwag kayong panghihinaan ng loob, huwag kayong susuko. At sinabi rin ng mga scholar, wayasbir wayahtasib, kinakailangan sa isang mananampalataya na siya ay magtiis at siya ay umasa ng biyaya mula sa Allah subhanahu wa ta'ala sa oras ng pagsubok na ito, at wala siyang ibang hihinga ng tulong unang-una kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala, tulad sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at kayo ay humingi ng tulong sa pamamagitan ng pagsasabar o pagtitiis at pagtataguyod ng pagsasala o pagdarasal para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, kinakailangan tayo ay nagdarasal at nagsasabar kapag dumating ang pagsubok na ito mula sa Allah subhanahu wa ta'ala, at wala tayong ibang hihinga ng tulong kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ano nga ba ang ibig sabihin ng sabar? Ang sabar ayon sa mga ulama, huwa habsun nafsi anil jaza' wal lisanu anit tashakki wal jawarih an latmil khudud wa shaqqi thiyab. So sinabi ng ilan sa ating mga ulama bilang ta'arif, ano ba ang ibig sabihin ng sabar? Ang ibig sabihin ng sabar o pagtitimpi, ito ay ang pagpigil sa ating mga sarili mula sa paninisi o mula sa anumang uri ng hindi pagkakontento, at ng ating mga dila, pipigilan natin ang mga dila mula sa anumang reklamo na maaaring manggaling sa dila na ito, at pipigilan din natin ang ating mga katawan sa anumang uri ng pananakit, tulad halimbawa ng pagpalo sa ating mga sarili, o di kaya pagpalo sa ibang tao, o di kaya ay yung pagpupunit ng mga damit o anumang kasuotan. Ito ang tunay na ibig sabihin ng sabar sa oras ng pagsubok. So yan ang pagtitiis. So ipagpaumanhin nyo po dahil first time ko po gumamit nito, medyo nangangalay na po yung aking kamay sa ano. So alhamdulillah. So ang una, kinakailangan nating magsabar. Tulad ng pagpindot ng ano na ito, kailangan nating magsabar o magtiis para sa Allah subhanahu wa ta'ala. At alamin natin na ang bawat pagkakataon na ito na ibinibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala, bawat pagsubok na ito ay kapatawaran sa bawat mananampalataya na maka-success o maging successful sa pagharap sa problemang ito o sa suliranin na ito mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min musibatin tusibul muslim illa kaffarallahu azza wa jalla biha anhu hatta syakwa yushakuha. Allahu Akbar. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walang problema, walang suliranin na ito ay mangyayari sa isang Muslim maliban na lamang na patatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mananampalatayang ito dahil sa problema o suliranin na kanyang kinakaharap. Kahit pa ang tinik na maramdaman niya kapag ito ay tumusok sa kanya. Allahu Akbar. So sa bawat sakit, bawat bighati, bawat problema, bawat suliranin, ito ay magsisilbing kapatawaran para sa mga mananampalataya. Ang pangalawa na ipinayo ng mga scholar sa atin bilang mga mananampalataya, kapag tayo ay tinamaan ng problema o pagsubok, nararapat sa atin na magsabi ng Alhamdulillah. Allahu Akbar. So ito ang kaibahan ng mga mananampalataya. Kapag siya ay tinamaan ng pagsubok, sa halip na siya ay malungkot ng todo-todo, ay magsasabi dapat siya ng Alhamdulillah. So ibig sabihin ng Alhamdulillah,
ang lahat ng papuri at pagdakila ay nararapat lamang nating ilaan para sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, sinubok na tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang dapat sa atin bilang mga mananampalataya ay magpasalamat sa Kanya, sapagkat ito ay nangyari, yung musiba na ito ay nangyari sa atin bilang mga mananampalataya sa oras at sitwasyon na hindi naging mahirap para sa atin. Ulitin natin, kapag tayo ay tinamaan ng pagsubok, tayo ay magsasabi ng alhamdulillah, sapagkat ang pagsubok na ibinigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang pagsubok na kaya natin. Diba? Bakit? Dahil kung tutuusin, pwede tayong bigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng ibang pagsubok na mas higit pa sa kinakaharap nating pagsubok ngayon. Hindi imposible sa Allah subhanahu wa ta'ala na gawin o bigyan ng pagsubok ang isang tao na ito ay hindi niya makakaya. Pero anong ginagawa ng Allah? Ang pagsubok ay idinidepende sa mga bagay na ating makakaya lamang. Kaya dapat sa atin bilang mga mananampalataya, kapag dumating ang pagsubok na ito, tayo ay nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala at tinatanggap natin ang mga pagsubok na ito na mayroong kaligayahan, kasama ng pag-iisip na siyempre problema ito. Pero tayo ay masaya. Bakit? Dahil alam natin na ang Allah subhanahu wa ta'ala mismo ang nagbigay nito para sa atin upang tayo ay palakasin. At ito ay palatandaan ng pagmamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala, at nararapat sa atin bilang mga mananampalataya na ito ay sarilinin na lamang natin ng madalas yung ating mga problema. Sarilinin natin ng madalas at huwag na nating i-share sa social media. Huwag na nating i-share sa kung sino-sino pa. Huwag nating i-share sa mga tao na hindi naman natin kilala. Maliban lamang sa mga tao o mga mananampalataya na mayroong concern sa kanyang kapwa Muslim. So yan ang pangalawang wasaya o pangalawang tagubilin ng mga scholar pagdating sa pagharap ng isang mananampalataya sa kanyang musiba o sa kanyang suliranin. So, ang ikatlo, hindi na po natin patatagalin sapagkat malapit nang dumating ang oras ng Maghrib. Sa katotohanan po, meron pa tayong susunod na topic o yung talagang malalim na pagpapaliwanag dito, pero dahil ang oras natin ay medyo kapos na, iisa-isahin na lamang po natin ang ilan pa sa mga payo ng ating mga scholar o mga ulama kung papaano natin malalampasan ang mga pagsubok na ito. Pangatlo ay yuwatin al-musab nafsahu ala anna kulla musibatin ta'tihi hiya min indillahi ta'ala wa annaha biqada'ihi wa qadarihi wa annahu subhanahu wa ta'ala lam yuqaddirha alayhi liyuhlikahu biha wa la yu'adzibahu wa innama ibtalahu liyamtahina sabrahu wa ridahu wa shakwahu ilayhi wa ibtihaluhu wa du'aahu. Allahu Akbar. Ang ikatlong payo ng mga scholar sa ating pananampalataya ay dapat nating malaman sa ating mga sarili na ang bawat problema, bawat pagsubok na ito ay mula sa Allah subhanahu wa ta'ala, na ito ay ayon sa qadar, ayon sa tadhana ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ito ay hindi ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala upang sirain tayo. Hindi ito ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala upang mawala tayo sa pananampalatayang ito. Hindi ito ibinibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala para tayo ay mawalan, masiraan ng ating mga sarili. Bagkus ito ay ibinibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala para malaman kung hanggang saan ang sabar natin, kung hanggang saan ang ating paghawak sa ating mga dila, kung hanggang kailan tayo mananahimik na ito ay sabihin o ireklamo sa ibang mga tao. At nang sa gayon upang malaman ng Allah subhanahu wa ta'ala kung hanggang kailan at kung hanggang papaano ang ating pagdudua o ang ating paghiling sa Allah subhanahu wa ta'ala. So medyo okay. So yan ang ikatlo, upang malaman ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating pag-asa sa Kanya. Ikaapat, bilang mga mananampalataya,
kapag tayo ay tinamaan ng pagsubok, nararapat sa atin na maging positive thinker. Dapat ay maging positibo tayo sa ating mga sarili at iwasan natin na magdua ng laban sa ating mga sarili. Iwasan natin na ito ay lumabas yung, kumbaga iwasan natin na maging pabaya tayo sa ating mga sarili. Sapagkat ito ay, kumbaga dito nakikita ng ating mga kalaban. Sino ang mga kalaban ng mga mananampalataya? Ang kalaban ng bawat mananampalataya ay ang mga shayatin minal jinni wal ins. Yung mga syaitan mula sa mga tao at mga engkanto na maaaring magpahina sa isang tao o isang mananampalataya kapag siya ay tinatamaan ng pagsubok mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, nararapat sa atin na huwag malungkot, layuan ang pag-iyak at layuan ang pagpapabaya sa ating mga sarili habang tayo ay nagtataguyod ng mga obligasyon at karapatan ng Allah subhanahu wa ta'ala aw ma la yaqtarumu bi muharram, at layuan natin ang mga ipinagbawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ikalima, okay, anuhin na lang natin, ay ya'lam al-musab anna ad-dunya laysa fiha lidhatun 'ala al-haqiqati illa wa hiya mashubatun bil kadri aw miraratu ad-dunya hiya bi'ainiha halawatun fil akhirah wa halawatu ad-dunya hiya bi'ainiha miraratun fil akhirah. Okay? So, nararapat sa isang mananampalataya kapag siya ay tinamaan ng pagsubok na isipin niya na ang dunya na ito o sa mundong ito ay walang tunay na sarap, walang tunay na kaligayahan, walang tunay na tagumpay, sapagkat ang sarap, ang kasiyahan, ang tagumpay na makikita at mararamdaman natin dito sa mundo ay hindi hihigit at hindi tatagal tulad ng makikita natin at matatagpuan natin na kasiyahan, sarap at tagumpay sa akhirah ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kaligayahan natin kasama ng ating pamilya ay hindi tatagal ng isang oras habang kasama natin ang ating mga anak. Ang kasiyahan natin kapag tayo ay gumraduate, kung minsan halos 1 minuto lamang nating nararamdaman. Ito ay kapag binalita sa atin na tayo ay nakapasa. So, ito ang dapat maintindihan ng bawat Muslim, na ang kasiyahan ay panandalian lamang, at kung ang kasiyahang ito sa mundong ito ay panandalian lamang, ganun din ang pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala na ibibigay sa atin, ito ay dihamak na mas saglit lamang kaysa sa mga kasiyahan, mga biyayang ibinibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Okay? At ang ilan pa sa mga payo ng ating mga scholar, nandyan na ang sinabi nila na huwag nating gawing abala ang ating mga sarili sa palaging pag-iisip ng kalungkutan o di kaya ay pag-iisip or pagrereklamo. Iwasan natin ang mga ito tulad ng nasabi natin kanina. Okay? At ang ilan pa, nararapat sa isang Muslim na siya ay magdua ng kabutihan para sa kanyang sarili at iwasan niya ang pagdudua ng kasamaan para sa kanyang sarili, sapagkat ang dua ng isang taong nakakaranas ng pagsubok ay pinakikinggan ng Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat sa sitwasyon ng pagsubok ay mas nagiging related ang ating mga puso sa ating mga isipan at ayon sa nararamdaman na sakit o pangangailangan ng ating mga katawan. Dahil dito ahra, ibig sabihin dahil dito ay mas pakikinggan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang panalangin ito ng isang mananampalataya. At bilang panghuli, tatapusin na natin dito yung kumbaga ilan sa mga wasaya o tagubilin ng mga scholar upang mapagtagumpayan natin ang pagsubok sa mga oras na ito. Ay ya'lam al-musab anna min a'zam al-masaib ad-dunya wal-akhirah hiya al-musibatu fid din. Nararapat sa isang mananampalataya na malaman niya na ang pinakamahigpit, pinakadelikadong pagsubok dito sa dunya, sa mundong ito at ganun din sa akhirah, ito ay ang pagsubok sa pananampalataya.
Ito ang pinakamahirap na pagsubok. Anumang pagsubok na maranasan natin dito sa mundo na may kinalaman sa material na bagay, may kinalaman sa ating pamilya, may kinalaman sa ating pangangailangan, ito ay malalampasan natin. Pero ang pinakamahirap na pagsubok, ito ay ang pagsubok sa pananampalataya, na ito ay kumbaga halos hindi kayang malampasan ng isang individual, maliban lamang sa kinaawaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ayon sa ating mga scholar, min a'damil masaibi fid din mautun nabi sallallahu alaihi wasallam. Dapat malaman natin na ang pinakadakila, pinakamahigpit, pinakamalaking uri ng pagsubok sa pananampalataya, ito ay ang pagkamatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapagkat nung lumisan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mundong ito, hindi lamang ang mga tipikal na mananampalataya ang sinubok ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang pananampalataya. Bagkus ang ilan sa mga nagmuslim sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay bumaliktad, lumabas sa kanilang pananampalataya. At maging si Umar bin Khattab radiyallahu anhu, nung narinig niya o sinabi ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sino man ang magsabi na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pumanaw na, siya ay nawala na, puputulin ko ang kanyang kaligayahan dito sa mundo. Subhanallah. Si Umar bin Khattab radiyallahu anhu, na halos alam natin ang kanyang iman, ang kanyang pananampalataya, na kapag siya ay nakasalubong ng mga gumagawa ng kasalanan, ay natatakot sa kanya, lalong-lalo na ang mga unseen creature o yung mga hindi nakikita, ay lumalayo sa kanya. Na sa pagsubok ng pagkamatay ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay halos hindi niya matanggap. Subalit nung dumating si Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, pinatigil niya si Omar. Pinatigil niya si Omar at sinabi niya kay Omar, "Ya Omar, kufa anka hada." Sabi ni Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, "O Omar, sapat na sa iyo. Tumigil ka na sa iyong mga pinagsasabi, sapagkat si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pumanaw na at siya ay wala na sa ating piling." Pagkatapos nun ay tinanggap ng mga mananampalataya ang sinabi ni Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, at si Omar ay nanatiling tahimik. At ito ang pinakamalaking problema, pinakamalaking suliranin sa pananampalataya sa loob ng sa history ng Islam. Bakit? Dahil sa pagkamatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagsimula ang pagkawala ng wahi. Natapos na ang wahi. Wala nang revelasyon pa ang darating hanggang sa araw ng paghukom. Sa pagkamatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naputol na ang pagpapadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga ambiya o ng mga propeta. At sa pagkamatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naputol na ang barakah ng pagsama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So hanggang dito na lamang mga magulang, mga kapatid, kung makukuha natin kahit yung kahuli-hulihang payo lamang ng mga scholar, ang pag-alaala sa kamatayan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ito ang pinakadakila, pinakamalaking suliranin sa ating pananampalataya. Lahat ng pagsubok na kaharapin natin bilang mga Muslim ay magiging maliit sa ating mga harapan. At makakaya natin ito dahil nakaya ng mga sahaba, nakaya ng mga tabi'ing, nakaya ng mga salaf ang pagtanggap sa kamatayan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit na ito ay mahigpit, kahit na ito ay matindi sa kanilang mga puso. Kaya tayo bilang mga Muslim ay makakaya natin ang mga pagsubok na kakaharapin natin. So hanggang dito na lamang, naway palakasin, patatagin pa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pagsubok na ating kaharapin, at tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga ijtihad o pagsisikap. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر
أكبر الله أشهد أن الله أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله